Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, may mga hudyong dumating doon mula sa Antokya at Iconio. Sinulsula nila ang mga tao laban kay Pablo at, at kanilang binato siya. Pagkatapos, kinaladkad siya sa labas ng bayan sa pag-aakalang patay na. Subalit ng paligiran siya ng mga alagad, nagtindig si Pablo at pumasok sa lunsod. Kinabukasan, nagtungo sila ni Bernabe sa Derbe. Ipinangaral ni na Pablo at Bernabe ang mabuting balita sa Derbe. At marami silang nahikayat na maging alagad. Pagkatapos, nagbalik sila sa Listra, sa Econio, sa Antokya ng Pisidia. Pinadatag nila ang kalooban ng mga alagad at pinagpayuhan na manatiling tapat sa pananampalataya. Magdaranas muna tayo na maraming kapigatian bago makapasok sa kaharian ng Diyos. Turo nila sa kanila sa bawat simbahan. Pumirang sila na matatandang mamamahala at matapos manalangin at mag-ayuno, ang mga ito itinagubili nila sa Panginoon na kanilang pinananaligan. Tinahak nila ang pisidya at nakarating ng pantilya. Ipinangaral nila sa perga ang salita ng Diyos. At pagkatapos, ay bumaba sila sa atalya. Mula roon, naglayag sila pabalik sa Tokyo. Dito sila nagsimula ng gawaing ginanap nila matapos silang itagubilin sa pagkalinga ng Diyos. Pagdating doon, tinipon nila ang mga kaanib sa simbahan at isinalaysay ang lahat ng ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila at kung paanong binuksan niya ang daan upang makapanampalataya ang mga hintil at mahabang panahon silang nanatili roon kasama ang mga alagad. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Talastas ng mga tao, dakilang pag mo. Talastas ng mga tao, dakilang pag mo magpupuring lahat sa iyo, O Panginoon ng iyong nilalang. Lahat mong nilika ay pupurihin ka at pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalit ang tunay kang dakila makapangyarihan. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Dakila mong gawa'y upang matalastas ang lahat ng tao. Bababatid nila ang kadakilaan ng paghahari mo. Ang paghahari mo'y sa diyang walang hanggan, hindi magbabago. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Aking pupurihin ng Diyos sa Panginoon, di ko tutugutan. Sa ngala niyang banal, lahat ay magpuri magpakilanman. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. mm Si Kristo'y laang magtiis Nang tagumpay ay makamit At sumaatin ang langit Aleluya! Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi Niso sa kanyang mga alagad, Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa wag kayong matakot sinabi ko na sa inyo ako ya alis ngunit babalik ako kung iniibig ninyo ako ikagagalak ninyo ang pagpunta ko sa ama sapagkat dakila ang ama kaysa akin sinasabi ko na ito sa inyo bago pa mangyari upang kung mangyari na kayo'y manalig sa akin hindi na ako baka hahaba ng pagsasalita sa inyo sapagkat doon marating na ang pinuno ng sanlibutan ito. Wala siyang kapangyarihan sa akin. Subalit, dapat makilala ng sanlibutan na iniibig ko ang Ama at ang ginagawa ko ay ang inuutos niya sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang maga po, mga kapatid ko ni Kristo. Para po sa lahat ng mga nakisa sa atin na nasa bahay o nasa pagamutan, nasa sasakyang pang dagat o saan man sa frontline, line. Isang mainit na pagbati mula dito sa Quiapo May mga pangyayari sa buhay natin na kung minsan napakabigat, napakahirap, napakasakit at kailangan tayo ng lakas dahil mabalisa tayo, hindi tayo mapanatag at maguguluhan tayo. Gaya ng pangyayari ngayon ng krisis na dulot ng COVID-19 na kahapon ay umabot na ng 4,234,568 na kaso na ang namatay sa buong mundo ay umabot na ng 285,911 na kung saan ang Estados Unidos pa rin ang nangunguna na mayroon ng 1,377,408 na kaso at ang namatay na pumalo na sa 81,190. Dito sa atin sa Pilipinas, pang-apat po tayo sa Southeast Asia. Nangunguna ang Singapore na mayroong 23,822 na kaso pero 21 lang po ang namatay. Samantala sa Pilipinas, na pang apat tayo, na may 11,986 na kaso, mayroon pong namatay na 726. Ang gumaling ay 1,999. Ang pinakauna, ang pinakamarami na kasos dito sa Pilipinas ay nasa Quezon City na 1,578. Na kung saan, mayroon ang namatay ng 137 at sa Manila, 854 na 67 naman ang namatay. Sa Visayas, ang pinakamalaki ay ang Cebu. Itong mga pangyayaring ito ay nagdulot sa atin una sa lahat ng kaguluhan ng kung minsan walang saysay, kung minsan galit, kung minsan pagkakabagot o dili kaya ang kawalan ng direksyon sa buhay. Ngunit huwag tayong padala. Sabi pa ng ating Panginoon sa ating Ibanghilyo ng Nisan Juan, Kapitulo 14, versikulo 21 hanggang 31, sabi niya na huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot. Itong huwag mabalisa at huwag matakot ay isang pagbibigay sa atin ng Panginoon ng kanyang tunay na pagbibigay lakas sa atin. Lalo na nung sinabi niya sa versikulo 27, Kapitulo 14, Ebanghelyo ni San Juan, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Iniwan niya, ibinigay niya, yung shalom, yung kapayapaan. Yung shalom na sa Hebrew, ito yung kabuoang kalagayan na kung saan ang tao ay naugnay sa Diyos ng isang mahigpit na ugnayan at ang kapwa-tao ay naugnay sa pamagitan ng kapatiran at ang bawat isa ay gumagawa ng kabutihan dahil ang shalom ay ang kabuang kapayapaan. Hindi po ito, sabi pa ng ating Panginoon, katulad ng ibinibigay ng sandiputan na sa panahon ng ating Panginoon, ito ay tinatawag na Pax Romana dahil sinasakop ang Israel noon ng Roman Empire at yung Pax Romana ay ang paggamit ng dahas. Kuminsan, makikita rin natin na gumagamit ang dahas ng ibang tao sa pagkaroon ng disiplina upang magkaroon ng social distancing o pagsunod ng mga patakaran upang hindi mahawa sa COVID-19. Yang pamamaraan na yan o marahas na pamamaraan ay hindi po yan paraan ng Diyos. Sapagkat ang paraan ng Diyos ay tunay na pagkilos at pagtanggap ng isang maayos na katahimikan Isang katahimikan na mayroong harmonia. Isang katahimikan na kung saan ang buong pagkatao ay tinitingnan ano ang kanyang kabutihan. Sa ating unang pagbasa, sa gawa ng mga apostol, Kabanata 14, Talata 11, Siyam hanggang 28, si San Pablo ay binato at inu- siya dahil inuudyukan ng mga hudyo ang ibang tao sa isang marahas na paraan. Kung minsan naguudyok tayo ng marahas na paraan, alamin natin na kung ang taong gutom at hindi nabigyan ng social amelioration dahil ito ay kinurakot ng mga iilan na hindi makatao at walang pakipagkapa-tao. Huwag po nating gamitan ng batas na kung minsan ito ang batas at ganyan dahil may hangganan po ang pagpangliling lang ang pagsasamantala at ang pagpahirap ng taong bayan. Gaya na nangyari pagkatapos noong Spanish flu noong 1918 na pagkatapos doon ay nagkaroon ng Uh, mga pag-aklas ng ibang tao, huwag nating antayin na sobra na ang paghihirap ng tao at gutom at uuwi na sa marahas na paraan. Panatilihin natin ang kapayapaan sapagkat iyon ang paraan ng Painong Diyos. Ang kapayapaan ay magsisimula sa sarili, sa loob ng ating puso at kaluluwa. At ito ay may payag sa ating buhay na tayo ay tatanggap ng mahinahon na paraan at sinusuri o inaanalyze natin bakit nagkaganito ang ating pangyayari at ano ang positibo at mas mabuti na gagawin kaysa mga negatibo ng na, na mga pamaraan na nakakasakit na ilayo natin ang ating kapwa-tao sa Diyos at ilayo natin sila sa pagawa ng kabutihan. Isang paalala lang sa mga otoridad. Huwag masyadong gumamit ng dahas. Magkaroon ng habag. Magkaroon ng tunay na malasakit at pagmamahal. Yung mga nanlinilang, magbago kayo. Yung mga namumuno na pinahirapan ang taong bayan, magbago kayo upang magkaroon tayo ng tunay na kapayapaan sa loob ng ating mga puso, sa buong sambayanan, sa buong mansa, at sa ating mundo. Minamahal kong mga kapatid, ang pinakadakilang handog sa atin ang Panginoong muling nabuhay, ay ang kapayapaang hindi maibigay ng mundo. Atin pong itutugon, Panginoon, ipagkalob mo sa amin ang yung kapayapaan. Panginoon, ipa